Pambihira tong sila Tanggol. Isang araw nang nawawala. Di man lang tumatawag sa akin. Alam na alam naman niyang mag-aalala ko. Boss, huwag kang mag-alala. Darating din yun. Kung buhay pa. Boss Livina! Tanggol, ano man nangyari sa inyo? Alam niyo mag-aalala ko, wala man lang kayo paramdam. Si Tanggol na kidnap. Anong nakidnap? Kahapon habang namimigay kami ng pera, biglang nawala yung sasakyan ni Tanggol. Yung pala, nakidnap na. Sino may gawa sa'yo nito, Tanggol? Hindi ko alam. Hindi ko sila kilala. Buti nakadating ka pa ng buhay. Sino ba to? Si Emilian, tirador namin ni Raul at ni Peng. Wala kasi yung dalawa kaya nagpasama muna ako sa kanya. Emil, mabuti pa siguro kumuha ka ng maiinom. Tanggol, mas mabuti sigurong magpahinga na kayo. Anong nangyari, Tanggol? Paano ka na-kidnap? Hindi ko rin alam. Basta nang bumalik ako ng sasakyan, may babae na doon sa loob. Bigla na lang ako tinutukan ng kutsilyo. Wala na ako nagawa. Mabuti hindi ka pinatay. Hindi. Dahil pera lang talaga ang kailangan nila sa akin. Meron silang kamag-anak na nakulong. Kinakailangan nila ng pampiyansa kaya nagawa nila yun. Galit na galit nga ho si Boss Ramon tsaka si Don Julio eh. Dahil akala nila ano na nangyari kay Tanggol. Bigay na nga ng pera eh. Pantubos dito kay Tanggol. Boss, ang laki. 30 million. Hindi nila talaga hahayaang may masamang mangyari kay Tanggol. Iyan ang nag-iisang tagapagmana ng mga Montenegro. Kaya ang ginawa namin, naglagay kami ng tracker doon sa pera para masundan namin yung kidnapper. Pero naisahan pa rin kami. Kaya akala namin may masamang nangyari kay Tanggol. Tapos bigla na lang kami nagulat, dumating si Tanggol sa mansyon. Teng. Ako ang tumulong doon sa mga kumidnap. Kaya sila nakatakas. Alam kong hindi lang kagustuhan yun. Ginawa nila yun dahil kailangan lang ng pera para may pangtubos doon sa kamag-anak nila. Hindi totoo silang masamang mga tao. Bilib ako talaga sa'yo, Tanggol. Ibang klase ang puso mo. Kung iba-iba lang yon, baka pinatay na silang lahat. Nauunawaan ko sila. Dahil katulad natin, lahat tayo nanggaling sa hirap. At gagawin natin ang lahat para mailigtas natin ang pamilya natin. Handa ka na ba? Handa na po. Game na! Kaka-nervous to, ah. Is someone making you happy? Liar!